Hi guys! Pasukan na naman. So ngayon, ang pag-aaralan natin is about grade 9 math, quarter 1, module 1, defining a quadratic equation. Meron tayong tatlong objectives sa lesson na ito. So first, define a quadratic equation. So at the end of this video or at the end of this lesson, ma-define nyo na kung ano yung quadratic equation. And then second, write quadratic equation in standard form. Ax squared plus bx plus c is equal to 0. So pagkatapos ng lesson na to, alam nyo na kung paano isulat ang quadratic equation in standard form. At ang pangatlo is identify the real numbers a, b, and c. So pagkatapos ng lesson natin ding ito, ma-identify nyo na kung ano yung value ng a, ano yung value ng b, at ano yung value ng c. Ano nga ba ang quadratic equation? Okay, so meron tayong mga examples dito. I-identify natin kung anong klaseng mga equation ito. For example, itong number 1, 9r squared plus 25 is equal to 0. Alam niyo ba kung anong klaseng equation ito? Number 2, 6p minus 10 is equal to 11. Okay, so ma-identify niyo ba kung ano ang mga equations na ito, kung ano ang tawag sa kanila? Kung hindi nyo alam kung anong klaseng equations ito, okay, so i-define muna natin kung ano ang ibig sabihin ng quadratic equation para alam nyo or ma-identify nyo kung anong klaseng equations yung mga examples natin. Quadratic equation in one variable is a mathematical sentence of degree 2 that can be written in the following standard form: ax squared plus bx plus c is equal to 0, where a, b, and c are real numbers and a is not equal to 0. Okay, so iisa-isahin natin siya. Ano daw yung quadratic equation? Ang quadratic equation natin is a mathematical sentence. Kapag sinabi mong mathematical sentence, ibig sabihin yan is meron siyang equal sign. Complete siya. Kung sa English language yan siya, kapag sinabi mong sentence, complete ang kanyang thought. Kapag sinabi mong phrase, hindi kompleto ang kanyang thought. While sa math naman, kapag sinabi mo namang mathematical sentence, complete ang kanyang thought or meron siyang equal sign. Kapag sinabi mo naman na mathematical phrase, wala siyang equal sign. Okay, so tandaan natin yun ha. Mathematical sentence, meaning meron siyang equal sign or complete siya. Of degree 2. Okay, so ang exponent niya is nasa 2. Wala sa 1, hindi sa 3, sa 4. 2 ang kanyang degree of exponent para matawag mo siya as quadratic equation. Okay, so that can be written in the following standard form. So ang standard form ng quadratic equation is ax squared plus bx plus c is equal to 0. Kung saan itong si a, si b, at si c are real numbers. Itong mga variables natin dito, si a, si b, at si c are real numbers. Okay? And take note na si a should not be equal to 0. Okay? Ang value ng a mo dapat hindi siya equal to 0. Meron tayong note dito sa baba. In standard form, a should be a positive real number. Okay, so gaya nga ng sabi natin na si a hindi siya pwedeng equal to 0 or hindi siya pwedeng negative real numbers. Dapat positive real numbers ang value ng ating a. Okay, so ngayon naintindihan nyo na kung ano ang ibig sabihin ng quadratic equation. So naka-degree 2 siya. Tapos ang kanyang standard form is ax squared plus bx plus c is equal to 0. So si a, si b, at si c, mga real numbers yan siya. At ang value ni a, hindi siya pwedeng equal to 0 or negative number. So dapat positive siya. So ngayon, i-identify natin ang parts of quadratic equation. So, ito yung quadratic equation natin. Ax squared plus bx plus c is equal to 0. Okay, identify natin ang kanyang parts. Okay, so meron tayong tinatawag na quadratic term, linear term, at constant term. Okay, so itong si ax squared, ito ang ating quadratic term or naka-degree 2. So, si ax squared ang ating quadratic term. Ang linear term naman is si bx. Okay.
Si bx is a linear term kasi ang exponent ni x is 1. So, automatic si x merong exponent siya na 1. Kaya, tinatawag natin siyang linear term or 1 ang kanyang exponent. Si constant term naman is si c. So, si c, ang value ni c, yun ang constant term natin. Okay, so na-define na natin ang quadratic equation. So meron pa tayong dalawang objectives kung saan isulat natin ang quadratic equation in standard form ax squared plus bx plus c is equal to 0. Pagkatapos i-identify natin ang real numbers or ang value ni a, ni b at ni c. So yun ang gagawin natin ngayon. Okay, so identify the value of a, b, and c. Meron tayong mga examples dito. So first example, 2x squared plus 8x minus 5 is equal to 0. Okay, so ang first example natin is naka-standard form. Kasi nandito ang ating quadratic term, nandito ang ating linear term, at ang ating constant term. So, madali na lang nating i-identify kung ano ang value ni A, ni B, at ni C dahil naka-standard form na ang ating quadratic equation. Okay? So, kapag naka-standard form na ang quadratic equation, madali mo na lang ma-identify ang value ni A, ni B, at ni C. So, dito sa ating first example, ang value ni A is 2. Okay? Ang value ni B is positive 8. At ang value ni C is negative 5. Ayan. So, napakadali lang i-identify ang value ni A, ni B, at ni C kapag naka-standard form siya. Dito naman tayo sa example number 2. So, 2x multiplied by x minus 4 is equal to 12. Okay, so masasabi natin na quadratic equation ito kahit na hindi siya naka-degree 2 kasi meron tayong x dito at meron tayong x dito. Kapag i-multiply natin sila, of course, ang kanilang degree is magiging 2. So, masasabi natin na quadratic equation siya. Pero, hindi siya naka-standard form. Okay, so ang gagawin natin is gagawin natin siyang standard form. So ito na yung isang objectives natin na dapat alam natin kung paano isulat into standard form ang ating quadratic equation. So dahil hindi naka-standard form ang ating example number 2, gagawin natin siyang standard form. So 2x multiplied by x minus 4 is equal to 12. Okay. So, ang gagawin natin is gagamitin natin ang ating distributive property. So, ibig sabihin, itong si 2x is i-distribute natin sa dalawang term na nandito. So, 2x, i-multiply natin kay x, pagkatapos i-multiply natin kay negative 4. So, 2x times x is equal to 2x squared. Okay, again, sa multiplication of exponents. So, kapag nag-multiply ka ng may mga exponents, ang gagawin natin sa exponents is i-add natin siya. Since si x dito is merong 1 na exponent at si x merong 1, so i-add natin ang kanilang exponent, that's why naging 2. So, 2x squared. Now, i-multiply naman natin si 2x kay negative 4. So, 2x times negative 4 is equal to negative 8x. Okay? So, equals 12. Okay. So, gagawin na natin siyang standard form. So, ang gagawin natin, i-equate natin siya into 0. Dahil 12 ito, so i-equate natin into 0. So, 2x squared minus 8x. Ang gagawin natin para ma-equate natin siya into 0, gagamitin natin ang subtraction property of equality. Okay? So, gagawin natin siya both sides. So, mag-subtract tayo ng 12 dito, mag-subtract din tayo ng 12 sa left side. So, minus 12 is equal to 12 minus 12. Okay? So, kung nalito kayo, ito yung tinatawag nating subtraction property of equality. Para mawala si 12 dito, para maging 0, mag-subtract tayo ng 12. Dahil nag-subtract tayo ng 12 sa right side, mag-subtract din tayo ng 12 sa left side. Okay? Para same pa rin yung value nila. So, isolve na natin. 2x, sorry, nawala ang square, minus 8x, minus 12 is equal to 12 minus 12 is equal to 0. Ayan, so naging 0 na siya. So ngayon is ang ating equation is naka-standard form na siya. So naging 2x squared minus 8x
minus 12 is equal to 0. So, ma-identify na natin kung ano ang value ng ating A, ng ating B, at ng ating C. Okay, so isulat na natin siya dito. So, ang value ng ating A is 2, ang value ng ating B is negative 8, at ang value ng ating C is negative 12. Ito na ang value ng ating A, 2, ang value ng ating B is negative 8, ang value ng ating C is negative 12. Okay, so kung nalito kayo, ang ating mga properties, so gaya ng subtraction property, addition property of equality, na pag-aralan nyo yan siya sa inyong grade 8. Pero kung nakalimutan nyo siya, kung makakalimutan nyo siya, merong madaling paraan kung paano gawin ito. Okay, so kung ayaw nyo nang mag-subtract, okay, dito tayo. So dito tayo, ang gagawin natin is si 2x squared, sorry, hindi pala dito, dito. So kung dito tayo, okay, so kung ganyan, tapos gawin nating standard form, ang gagawin nyo lang is 2x squared minus 8x, tapos si 12, ilipat nyo siya sa left side. So kapag nilipat nyo siya sa left side, dumaan siya ng equal sign. Kapag dumaan siya ng equal sign, mag-iiba ang kanyang sign. Dahil positive si 12, magiging negative. Okay, so negative 12 is equal to 0. Okay, so ganito lang siya kadali. I-transpose nyo lang siya sa kabila or ilipat nyo siya sa kabila. Kapag lumipat siya, dumaan siya ng equal sign, mag-iiba ang kanyang sign. Okay? So, yan ang tatandaan nyo. Kung nalilito kayo sa subtraction property of equality, addition property of equality, multiplication property of equality, so marami tayong properties of equality, ito na yung gawin nyo. So, pwede nyo siyang ilipat sa kabila, mag-iiba ang kanyang sign. So, mas madali siya. Pero of course, ito yung tamang explanation ha. So, this is subtraction property of equality. Example number 3 naman tayo, okay? So, meron tayo ditong 2x plus 3 multiplied by x minus 2 is equal to negative 4. Okay, so ma-identify rin natin siya na quadratic equation kasi meron tayong x dito at meron tayong x dito. So, magiging squared yan siya. Pero, hindi nga siya naka-standard form. So, gagawin natin siyang standard form. 2x plus 3 multiplied by x minus 2 is equal to negative 4. Okay, so ang gagamitin nating method dito is FOIL method. Okay, so familiar kayo sa FOIL method. Ang FOIL method stands for ang F for first, ang O for outer, ang I for inner, at ang L for last. Okay, so FOIL, first, outer, inner, last. Ibig sabihin, sa first, i-multiply mo ang mga first term. So, saan ba yung first term natin? 2x and x. Ito yung mga first term natin. So, 2x multiplied by x is equal to 2x squared. Yan. So, sa outer naman. Ang outer is yung nasa mga gilid. So, ang nasa mga gilid is si 2x at si 2. So, i-multiply mo siya. So, 2x multiplied by 2 is equal to 4x. Sorry, nakalimutan ko, okay? So, don't forget negative si 2. So, negative ang sign natin dito. So, that is negative 4x. So, wag natin kalimutan talaga yung sign, ha? So, that is 2x times negative 2 is equal to negative 4. Okay, so sa inner naman, saan ang inner? Ang nasa loob. Ito si 3 at si x. Okay, so 3 times x is equal to 3x. So, 3x. And then, ang last is itong mga last term. So, ang last term natin is si 3 at si 2. So, negative 2 rather. Sorry. Napaka-importante talaga ng sign. Okay? So, 3 times negative 2 is equal to negative 6. So, meron na tayong sagot. So, ngayon is i-arrange na natin siya. So, magiging 2x squared minus 4x plus 3x minus 6 is equal to negative 4. Okay, so ito na yung bagong equation natin. So, gawin na natin siyang standard form. I-simplify lang natin. So, i-combine natin yung mga like terms. So, 2x squared. So, negative and positive, hindi magkapareho ang sign. Of course, i-subtract natin at kokopyahin natin ang sign ng bigger number. So, ang bigger number is si 4. So, 4 minus 3 equals 1. So, negative
x. Okay? So, ang sagot natin, negative 4x plus 3x is equal to negative x. Automatic na yan siya understood na merong 1 na number si x. So, hindi mo na kailangan isulat si 1 dyan. Understood na yan siya. So, minus 6 is equal to negative 4. So, ngayon naman, ang gagawin natin dahil negative 4 dito, i-equate natin siya into 0. So, ang gagawin natin kay negative 4, ilipat natin siya sa kabila. Okay? So, dumaan siya ng equal sign. Nilipat natin siya. Kapag nilipat natin siya, si negative 4 is magiging positive 4. Or, ang tawag natin doon is addition property of equality. So, magiging 2x squared minus x minus 6. Kapag gagamitin natin ng addition property of equality para maging 0 si 4 kasi negative siya, so dapat positive ang ilagay natin na 4 para maging 0. So ito yung tinatawag nating mag-add din tayo sa kabila ng 4 and then negative 4 plus 4. Ito yung tinatawag nating addition property of equality. Ang ginawa natin kanina is subtraction property of equality. Okay? So 2x squared minus x. So, negative and positive, subtract. Mas malaki si negative. So, negative ang sign natin. So, 6 minus 4 is equal to 2. So, negative and positive, subtract. So, 0. Okay? So, gaya nga ng sabi ko kanina na pwede nyo na siyang idiretsyong ilipat sa kabila, i-change nyo lang ang kanyang sign. Okay? Pero ito pa rin yung tamang process. So, meron na tayong quadratic equation in standard form. So, that is 2x squared minus x minus 2 is equal to 0. So, ito is pwede nyo siyang gawin agad na ganito. Minus x minus 6, ilipat nyo siya sa kabila, si negative 4, so magiging positive 4 equals 0. Okay? So, pwede nyo nang gawin ganito agad. Pero, of course, ganito ang process. Okay, so ma-identify na natin kung ano ang value ng ating A, ng ating B, at ng ating C. So, ang value ng ating A is 2, ang value ng ating B is negative 1, ang value ng ating C is negative 2. Ito na yung value ng ating A, 2, ang value ng ating B is negative 1, at ang value ng ating C is negative 2. O diba napakadali lang talagang gawing standard form ang ating quadratic equation at nang sa ganon, napakadali na lang ding ma-identify natin ang value ng ating A, ng B at ng ating C. Okay, so when B is equal to 0 in the equation ax squared plus bx plus c is equal to 0, it results to a quadratic equation of the form ax squared plus c is equal to 0. Okay, so kung si b daw sa iyong given is wala siyang value or wala tayong b na given, ang gagawin mo lang is ang value ng iyong b is magiging 0. So, mag-fall siya sa quadratic equation na ax squared plus c is equal to 0. So, lalagyan mo lang ng 0 ang value ng iyong b. Okay, meron tayong example dito. Gaya ni x squared plus 6 is equal to 0. So, si b is ang ating linear equation. So, wala tayong linear equation. Quadratic lang, quadratic term lang at constant term. So, wala tayong linear term. So, okay lang yan siya. Matatawag pa rin natin siyang quadratic equation kahit na wala tayong value ng b. So, ang ilalagay lang natin, ang value ng ating a dito is 1. Ang value ng ating b dahil wala tayong b is 0. At ang value ni C is 6. Okay? So, huwag kayong malito. Kahit na wala tayong linear at term sa ating given, quadratic equation pa rin yan siya. And then another example, 25 square minus 4 is equal to 0. So, again, wala tayong value ng B dito or wala tayong linear term. So, ilalagay lang natin na 0. Ang value ng A is 25, ang value ng B is 0, at ang value ng C is negative 4. So, ang importante lang talaga tatandaan natin na hindi pwedeng mawala ang value ni A. Kasi kapag wala si A, hindi na natin yun matatawag na quadratic equation. Kapag nawala ang ating quadratic term, hindi natin siya pwedeng tawaging quadratic equation. So, that's why napaka-importante ng value ni A dito. Okay? So, okay lang na mawala ang value ni B or ang value ni C, pwede nyo lang siyang lagyan ng 0. Basta ang value ni A, hindi pwedeng wala or hindi pwedeng 0 or hindi pwedeng negative.
Balikan natin yung mga examples natin kanina na sinabi ko na i-identify natin kung anong klaseng equation ito. Okay, so since napag-aralan na natin ang quadratic equation, alam na natin kung ano ang ibig sabihin ng quadratic equation at alam na natin kung paano kunin ang value ni A, ni B at ni C. So ngayon is itong number 1 natin, sa tingin nyo, ano siya? Anong klaseng equation ito? Dahil naka-degree 2 siya, so ibig sabihin is quadratic equation siya. So lagay lang natin ditong Q. And then, ang number 2, 6p minus 10 is equal to 11. So, p is 1 lang yung kanyang exponent. So, ibig sabihin is linear equation lang siya. Okay? So, linear equation, quadratic equation, linear equation. Ang number 3, t squared minus 7t plus 6 is equal to 0. So, meron tayong degree 2. Ibig sabihin, quadratic equation. So, quadratic equation. Number 4, linear equation kasi 1 lang ang kanyang exponent. Number 5, linear equation din kasi 1 lang ang exponent ni x. At number 6 is quadratic kasi 4n squared plus 4n plus 1 is equal to 0. Okay? So, quadratic equation. Lahat ng quadratic equation natin, napansin nyo, is naka-standard form siya. So, madali na lang na i-identify natin ang value ng A, ng B, at ng C. Okay, so dito sa first quadratic equation, ang value ng ating A is 9. Ang value ng B is 0 kasi wala tayong linear term. At ang value ni C is 25. Dito naman sa pangalawa, ang value ng ating A is 1. Ang value ni B is negative 7. Ang value ni C is 6. Okay? So, sa pangatlo, ang value ni A is 4. Ang value ni B is 4 din. At ang value ni C is 1. Okay? So, ganyan lang kadali mag-identify. Ngayon, dahil alam na natin kung ano yung quadratic equation at alam na natin kung paano siya gawing standard form at alam na din natin kung paano i-identify ang value ni A, ni B at ni C, meron tayong mga examples dito. So, ang gagawin natin is gagawin natin siyang standard form at i-identify natin ang value ni A, ni B at ni C. Okay? So, bibigyan ko kayo ng time para i-solve ang ating mga examples. Pwede nyong i-post ang ating video. Pagkatapos, i-check nyo. Pagkatapos nyong sagutan, i-check nyo kung tama ba yung sagot nyo. Ito na yung sagot natin. So, i-check nyo ang inyong mga sinagutan kung tama ba. Okay, so ang number 1, ang standard form niya is 4x squared minus 11x minus 7 is equal to 0. So, ang value ni A is 4, ang value ni B is negative 11, ang value ni C is negative 7. Sa number 2 naman, 5x squared minus 3x is equal to 0. So, itong number 2 natin, wala siyang constant term. So, ang meron lang is quadratic term at linear term. Okay, so yun ang sabi ko kanina na okay lang yan siya. Quadratic equation pa rin ang tawag natin sa kanya. So, ang gagawin lang natin sa value ni C is ilalagay lang natin na 0. Okay, so ang value ni A is 5, ang value ni B is negative 3. Number 3, x squared plus x minus 7 is equal to 0. So, ang value ni A is 1, B is 1, and C is negative 7. Number 4, x squared minus 14x plus 52. So, ang value is 1, negative 14, and 52. And lastly, 6x squared minus 5x plus 4 is equal to 0. So, ang value ni A is 6, si B is negative 5, si C is 4. Ganyan lang kadali. So, na-define na natin ang quadratic equation. Tapos, alam na din natin kung paano siya isulat in standard form. And alam na din natin kung paano i-identify ang value ni A, ni B, at ni C. Ang susunod nating lesson is kung paano naman natin isolve ang quadratic equations by extracting square roots. Pangalawa, by factoring. Pangatlo, by completing the square. At pang-apat, by using the quadratic formula. So, yun ang pag-aaralan natin sa susunod nating lesson. That's all for today's video, guys. Sana may natutunan kayo sa ating lesson for today. See you on our next lesson. Bye, guys!